Welcome back sa kitchen natin. Today, magluluto tayo ng beef pares. Ito yung Kanto style na kinalakihan ng marami sa atin. Whether lunch, dinner, or even after ng inuman, this always hits the spot. Iba talaga ang lambot at sarap ng beef pares. Umpisahan na natin. Ito ang mga ingredients na gagamitin for today. First, sisir lang natin ang beef on both sides until mag-brown. This is called the Maillard effect. Nagbibigay ito ng additional na flavor at aroma sa niluluto natin. Pagkatapos, ililipat lang natin ang karne sa pressure cooker upang palambutin. Maglalagay lang tayo ng water, onions, scallions, whole peppers, at nor beef cubes. Isiset lang natin to 45 minutes ang pressure cooker. Pero pwede mo ding i-adjust depending on how soft you want your meat. Oo nga pala, mixture of beef kanto and shanks ang gamit natin dito. After kumulo, let's check kung malambot na ba ang mga karne. Ayan, I think ready na to. Isa talaga sa binabalik-balikan sa beef pares ay ang malambot nitong karne. After which, we can now proceed to the second part. Kailangan lang natin gisahin together ang garlic, onion, and ginger. Alam niyo ba kung bakit beef pares ang tawag dito? Dahil ito sa sabaw at sinangag na partner niya every time you order it. At this point, idagdag na natin ng toyo, brown sugar, and star anise for that aromatic sweet sauce na hinahanap-hanap natin. After mahalo lahat ng ingredients, ilagay na natin ang karne. Haluin lang for a little while at saka natin lagyan ng beef stock. Ito yung pinagpakuluan ng karne natin kanina. Konting paminta at pwede na natin ilagay ang ating slurry. Depende na to sa inyo how thick you want the sauce to be. Last minute adjustments? And ayan, ready na ang ating Beef Pares Kanto Style. At syempre, hindi ito makukumpleto kung wala ang sinangag at sabaw. Halika na, kain tayo!